Magandang araw, Pilipinas. Dalawang weather systems pa rin ang umiiral sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Alamin natin ang magiging epekto nito sa lagay ng ating panahon sa buong bansa base sa forecast ng PAGASA. Hanging amihan patuloy na nakakaapekto sa Hilagang Luzon. Ito'y magdudulot ng maulap na kalangitan na may mahihinang pag-ulan sa Cagayan Valley. Asahan naman ang bahagyang maulap na kalangitan na may mga pulupulong mahihinang pag-ulan sa Ilocos Region at pati na rin sa Cordillera Administrative Region. Samantala, patuloy na nakakaapekto ang easterly sa silangang bahagi ng ating bansa. Dahil ang heat at moisture ay factor sa pagkakabuo ng mga kaulapan, asahan ang mga pag-ulan na may kasamang pagkidlat at pagkulog sa Bicol Region at mga probinsya ng Samar, Quezon, pati na rin sa Aurora. Good news dahil sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng ating bansa, mararanasan pa rin ang all good weather condition, ngunit maging handa sa localized thunderstorms in the latter part of the day. Sa patuloy na pag-ira ng easterlies at ng hangin amihan sa ating bansa, alamin natin ang magiging epekto nito sa lagay ng panahon at agwat ng temperatura sa mga piling lungsod ng bansa. Sa mga masisipag na tricycle drivers sa Cabanatuan City, generally fair weather condition at mainit at malinsang ang panahon ang patuloy na mararanasan dahil papalo sa 34 degrees Celsius ang temperatura. Gayun din naman, magandang panahon din sa Dumaguete, Rojas, pati na rin sa Calapan. Ngunit sa Calayan Islands, ihanda ang payong dahil asahan dito ang maulap at maulang panahon. Generally, fair weather condition din sa Catbalogan, General Santos, Tagbilaran, Surigao, pati na rin sa Dipolog. Ngunit maging handa dahil sa hapon at sa gabi, may mga tsansa ng pulo-pulong pag-ulan o pagkidlat at pagkulog. Papalo sa 32 degrees Celsius ang temperatura. At yan muna ang latest mula rito sa PAGASA. Ito ang Panahon TV kung saan walang pinipiling panahon ang pagbibigay impormasyon. Ako si Eunice Suntayas, mag-ingat at magandang araw.